Mga kaparokya, nasa huling yugto na po tayo nitong ating pag-uusap, pagkukwentuhan dito sa Men of Light. Salamat po sa inyong maraming mga text messages. Medyo natambakan po kami nitong buong Christmas vacation. Yes, ano? Yeah. At let me start with the text messages. Ano po? Ang una, this is from Keith from Dumaguete. Good morning, Fathers. Just asking lang po, anong ibig sabihin ng Annunciation word? Yung Annunciation, yung pagpapahayag ng anghel sa kanyang mensahe o mensahe ng Panginoon sa mahal na Birheng Maria. Kaya di ba sa ating mga joyful mysteries, the first mystery is the Annunciation. Ang root word niya is to announce. Yeah. Yeah. The angel announced to the Blessed Mother the message of God. Ang second text dito ay, sabi niya, I am an avid televiewer of Men of Light. I am an inactive practicing lay minister from Mandaue City in Cebu. And I would like to form a Men of Light community. Wow. Father, can I do this with your blessing? Yes. Wow. God bless Opo, you. parang Sayang, kadarating ko pa lang from Cebu. from Cebu, no? And Bohol, sana nga, Yeah. na-meet ko po kayo. Para si Father, kasama ninyong naglunsad. Oo, Men of Light movement. Oh, and in fact, we want to greet the people of Cebu and Santo Niño de Cebu are yung celebrating their parang big festival and fiesta. Yes. This January. Yes. So, regards po sa lahat ng mga televiewers natin sa Cebu City. Next, galing naman po sa Mati, Davao Oriental. Ask ko lang po kung bakit hindi ko na po kayo napapanood sa TV Maria. Sayang naman po, ang dami pa naman yung natutulungan na katulad ko. Hope to see you again on air. Thanks po sa lahat. Merry Christmas. Yes, I will double check. I think na ano lang po yun, na-interrupt lang. Kasi Yung Christmas regular season. pa rin. Kailan lang ako may nakausap, sabi niya sa TV Maria niya napapanood ng Men of Light. We'll double check also. Yeah, Brother sometimes it's possible. Anong oras? Next, si Carmelita Manansala po ng Apalit, Pampanga. Ang sabi niya, wag po sana kayong magsawa sa pagtulong at paggabay sa amin, lalo na po kaming mga may karamdaman. Ingat po sana kayong lagi. Sabi niya. Ang susunod naman ay si Tess, galing sa Cebu. Talagang Cebu, no? Oh, yeah, very active. Hello, Men of Light. Sabi niya, every Sunday I'm looking forward to watching your program. Every episode is an opportunity to see how God works in me. Your episode today was a great challenge kasi minsan sa ministry, sobrang dami po ng activities. I feel I'm running out of joy at hindi ko na napapansin na nakasimangot na pala ako. Thanks for the enlightenment po, sabi ni Tess. Thank you, Tess. And well, the next one is, sabi niya, good AM, listening to you is the best way to start my Sunday after my morning prayer. Your program is such a blessing to us. Napakaganda po ng mga insights at mga sharing ninyo. Thank you for taking time to be on air at such an early time. So, sa Radio Radyo Veritas Veritas. siguro Radio ito. Veritas. Yes. Good day po sa Men of Light, and this is Lay of Pampanga. Mag-ask lang po sana ako kay Bishop Ambo kung kasalanan po bang kumain ng karning baboy. Kasi po nabasa ko yun sa Bible, sabi niya. Pakisagot lang po, di kasi mapanatag ang isip ko. Lay, alam mo, maraming mga passages in the Bible tungkol sa mga baboy. But I think you should be led to the New Testament, especially Acts chapter 10, the story of Peter and Cornelius. Kasi napaka-particular ni Peter about yung na hindi siya dapat kakain ng anything unclean. And among them, yung baboy. Tapos magkaroon siya ng vision. Tapos sabi ng Panginoon, eat! Kumain ka dyan. Ayoko ho, madumi yan. Sabi, what I have made clean, do not declare as unclean. Sabi niya. Yeah, that's good. It's parang a new development dun sa Even New what Testament. Jesus said, no? It's not what you take. It's not what you take in your mouth that makes you unclean. It's what comes out of you. Kasalanan lang kapag mataas yung cholesterol. Oh, yes, that's yun, true also. okay. Lalo na ngayong tapos na yung Pasko. Actually, indulging in anything Is unclean. is really Not good for the body. Not good. Always within moderation. Especially sugar. Yeah, but of course, it would be better to be vegetarian or Yes. to eat only fish and vegetables. No? Talagang proven naman po yun as good for the health. Next ay sabi niya, hello po, Men of Light. Ako po si Annalyn Roque ng Pangasinan, 16 years old. 2 beses pa lamang po ako nakapanood ng programa ninyo pero naliwanagan po talaga ako sa maraming mga bagay. Please keep it up, mga fathers.
pag-pray naman po ninyo na lalo ko pang yakapin ang salita ng Diyos at maraming salamat po. Ganda. Thank Yeah. you. Si Florencio Cornejo Jr. ng Santo Niño, Tanawan, Leyte. Good PM, Men of Light. I'm an avid fan of your program because I consider it the best for inspiration. This awakens our spirits. Kindly pray for my complete healing. Tinatanong ko ano daw ang aking relasyon sa kaugnayan ko kay General Virgilio David. Meron daw. Kapangalan na kapangalan. Virgilio. Pablo Virgilio David. Hindi ko po siya kilala. I don't know. Alam niyo naman kung minsan mga distant relative. Hindi ko alam. Baka. Yeah. Okay. Last na lang po. Medyo madami-dami to. Let's say, Esther Vital ng Kalulot, Pampanga. Good day mga among and Happy New Year. Congratulations for your program, Men of Light. Inspired po kami. Marami kaming natututunan sa inyong programa. Sana po magpatuloy kayo sa inyong gawain and more power. I just want to end with our episode sponsors are Attorney and Mrs. Conrado Diaz, na po, parents ni Direk Marilo. Yes. Nag-meet ho kami kanina. Thank you. At ang ating food sponsors ay sina Ate Cel Timbol, Cecil Evangelista, Elisa Dimabuyo, at Mars Pangsil. Amen. Prayer requests. Ito po ang ating mga prayer requests. Isama po natin sa ating mga panalangin yung mga humihingi ng kalusugan at paggaling sa kanilang mga karamdaman. Isama po natin sa ating panalangin sina Georgia Ray Reyes, sina Peregrina Madronero from Tacloban City, si Mrs. Margarita Cruz ng Santa Rita, si Nilo ng Northern Samar, Juanita Conmigo, si Eduardo Serona, si Father Jeffrey Zuniga at Nanay Adela Zuniga, Marcela Roman, Amber Jad Angeli Rito, si Father Tud Villandres at Edeline de los Reyes, si Teresita Moreno, si Marilyn Milarpes, Winifreda Matas, Ara Sofia, at si Mr. Virgilio Alzaga Briones. Isama po natin sa sa ating mga panalangin. Marami po tayong mga intentions dito. Isasampulong ko na lamang po lahat ng mga humihingi ng katahimikan, ng kalooban at kapayapaan ng puso. Ang mga nahihirapan sa kanilang kabuhayan at namomroblema sa pera. Ang mga naghahanap ng trabaho, mga nagpapadasal upang makapasa sa kanilang mga board exams at sa kanilang pag-aaral. Sa mga taong merong bit na problema, sana'y isama po natin sa ating mga panalangin. At nangangako po kami na lahat ng mga nag-text po rito, isasama po namin sa aming mga panalangin. Yun lamang po. Yung pong ating mga birthday celebrants ngayon. Unang-una po, happy birthday po kay Sita Celis, Sita. Tita Sita, opo, Yes. sa January 8. Sa January 15 po si Tita Mars Bangsil. Malakrem. Tsaka po si JP Salas. Salas at Marla Canlas. January 8, birthday din ni Kuya Randy. Okay. Kuya Randy. Happy birthday. Okay. At ngayon po ay magtatapos tayo sa pamamagitan ng panalangin na pamumunuan para sa atin ni Father Deo Galang. Okay. Yes. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, Panginoon, nabinyagan po kami sa tubig at banal na Espiritu, simbolo ng bagong buhay at paghugas sa aming mga kasalanan. Patay na po ang ilog kapag naglaho na ito sa pagtanggap at pagbigay, kapag nahinto na sa pagdaloy. Ganun din ang buhay naming tao at buhay naming Kristiyano. Umaagos, dumadaloy. May tinatanggap, may binibigay. Ang tubig ay ang buhay ng ilog. Kapag natuyo na ito at naglaho na, wala na rin ang buhay ng ilog. Panginoon, patuloy niyo po kaming pagpalain at basbasin
basbasan na mga umaagos na tubig ng buhay. Tinatahak po at hinahanap ng tubig ang mas mababa. Doon dumadaloy ang ilog, pababa patungo sa kababaan. Hayaan niyo pong dumaloy ng tuluyan ang tubig at grasya ng buhay sa mga taong mabababa ang kalooban, sa mga taong nagpapakumbaba. Dahil ikaw, Panginoon, ang aming Diyos na may mababang kalooban, isang Diyos na yumuko sa aming kalagayan upang kami ay may ligtas sa iyong tunay na kabanalan. Hinihiling namin to sa ngalan ni Jesus, aming Panginoon, magpakailanman. Amen. Amen. Sumainyo ang Panginoon At sumainyo rin. naway pagpalain tayo ng makapangyarihang Diyos, ang Ama, Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Okay, Thank you, Father Deo. Thank you, Bishop, sa ilog. Ilog talaga. Environmental. Anong magandang assignment, Bishop? May naisip ka ba? Ako, inisip ko lang po, sana let us celebrate our baptism. Kung Yeah. may oras po kayo, bumaba po kayo sa ilog na pinakamalapit sa bahay ninyo. Oo. And see how far this river would represent your life. Yes. Kung marumi po yan. Linisin po represent ninyo. something like that. Okay. Wonderful. Thank you very much. At dito po nagtatapos, mga kaparokya, ang episode na ito entitled Ang Ilog. Ito po ang inyong lingkod, Bishop Ambo David. Hanggang sa muli. Ito po si Father Deo Galang. Magsimba po tayo. At ito po si Brother Kenneth Alde. Maraming salamat po.